Narito na mga malalaking balita ang Central Luzon ngayong araw. Ilang ospital sa San Fernando gagawing vaccination sites ng lungsod. Ilang residente ng Blaon Resettlement sa siyudad ng San Fernando tatanggap ng bakuna. Paglalagay ng caution tape sa tapat ng bahay ng COVID-19 patient hindi raw bawal ayon sa DOH. At so to speak, kinilala bilang most development-oriented talk and discussion program ng UP Gandingan 2021. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako si Nicolette Henson Hizon. Narito na mga nanguna at pang balita ng CLTV News. Mas malaki ang manpower component ng mega vaccination center kung gagawin ito sa isang mall. Ito ang pananaw ng City Health Office ng San Fernando, Pampanga. Ang kanilang estratehiya ay ang pakikipag-ugnayan umano sa mga pribadong ospital sa lungsod na may kakayahang umakto sa inaasahang mass vaccination rollout sa darating na buwan ng Hunyo. Narito report. Halos nasa 1,000 kada tao lang daw ang nababakunahan kontra COVID-19 sa loob ng isang araw na pagbabakuna sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Ginagawa ang pagbabakuna sa Heroes Hall ng lungsod. Sa inaasahang mas malaking bilang ng populasyon na tinatarget na mabakunahan, nakipag-tie up na raw ang City Health Office sa mga ospital sa lungsod para gawing vaccination site. Yes sir, kasi lalo na sa hospital, nandun yung emergency room. Kung magkaroon man ng mga unwanted na reactions, at least nasa hospital na rin. Nasa 500 lamang ang bilang ng workforce ng City Health Office mula sa doktor at nurse na kanilang kaantabay sa rollout ng bakuna. Kung hahatiin umano ito, ay magiging limitado ang kanilang pag-administer ng bakuna. Kaya ang pakikipag-alyansa nila sa mga private hospital institutions sa lungsod na ang formula para umayuda hindi lamang sa espasyo kundi pati na sa mga healthcare workers ng mga ito. Tayo kasi sir, may ano na tayo, agreement na tayo with JBL and ngayon, yung Mount Carmel. So, pag sila yung ginawa nating partner vaccination sites, yung personal nila yung magbabakuna. May tao na lang kami doon na parang supervise doon sa master list. Sa ngayon, may Memorandum of Agreement na raw ang CHO sa Jose Binlingad Memorial General Hospital at sa Our Lady of Mount Carmel Medical Center. Susunod na kakausapin daw nila ay ang Mother Teresa of Calcutta Medical Center at ang Green City Medical Center. Ayon kay Dr. Carlos Mercado, City Health Officer ng San Fernando,
Target umano nilang mabakunahan ang nasa 180,000 na Fernandino para makamit ang herd immunity na katumbas ng 70% ng populasyon ng syudad. Ang target kasi natin sa is dun sa population natin, target population, mga 180,000. So kung makaka 2,000 a day tayo sa ilang days yun? 90? 90 days. 90 ba? O 90 days? Sinabi ni Dr. Mercado na as of May 13, 2021, nasa kabuang 2,484 na ang nabakunahan sa first dose sa hanay ng A1 Priority Eligible Group o ang mga medical frontliner. 631 pa lamang dito ay nakatanggap ng second dose. Sa kasalukuyang pautay-utay na scheduled na rollout ng A2 Priority Group o ang mga senior citizen ay nasa 4,373 na ang nabakunahan. Paulo G. Santos, CLTV News. 10 araw nakitabuno sa COVID-19 ang pulis sa Tarlac bago ito bawian ng buhay. Ang bilang ng COVID-19 cases sa Central Luzon patuloy pa rin ang paglobo at hindi pa rin bumababa sa mahigit 100 ang aktibong kaso mula sa kanilang hanay. Si Rainiel Pawid ang may detalye. Sa kabila ng kaliwat ka ng pagpapatupad ng IATF protocols, hindi na rin nakaligtas ang mga pulis sa pagkakaroon ng COVID-19. Sa buong Pilipinas, 62 na ang namamatay dahil sa novel coronavirus. 5 sa bilang ay mula sa gitnang Luzon. Ayon sa report ng PNP Health Service, ang isa sa mga latest COVID-related deaths sa kanilang hanay ay ang 48-year-old lieutenant na nakadistino bilang Deputy Police Chief sa Tarlac. May 5 nang magpositibo umano sa COVID-19 ang pulis at agad naman itong dinala sa isang quarantine facility. May 10 nahirapan huminga ang opisyal at dinala sa pinakamalapit na pagamutan. Dahil sa paghina ng resistensya, nagkaroon din ito ng pneumonia at binawian ng buhay noong May 16. Dahil sa tumataas na bilang ng mga pulis na tinatamaan ng COVID-19, hinimok ng Police Regional Office 3 ang nasa 12,000 nilang miyembro na tanggapin ang bakunang laan ng gobyerno. Ito raw ang magiging sandata nila lalo na ngayong pandemya kung saan hindi nakikita ang kalabang virus. Marso ngayong taon nang simulang i-roll out ang pagbabakuna sa hanay ng PNP. Nananawagan din ang pulisya sa taong bayan na huwag ipagpawalang bahala ang mga itinakdang health at safety protocols. As of May 22, 1,258 na ang confirmed COVID cases sa Police Regional Office 3. 115 ang active cases, 5 ang namatay at 1,138 ang recovered. Samantala sa buong bansa, 22,754 na pulis na ang tinamaan ng COVID-19 at 1,483 sa bilang ay aktibong kaso. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, ilang residente ng Blaon Resettlement sa siyudad ng San Fernando natanggap ng COVID-19 vaccine. At 4 na bagong military facilities itinayo sa Nueva Ecija. Magbabalik ang CLTV News. Nasa 300 senior citizens sa Bulaan Resettlement ang nabakunahan kontra COVID-19. Sila ay mga opisyal na residente ng Bacolor, subalit sa siyudad ng San Fernando nakatanggap ng bakuna. Nilinaw ng city health officials, itunuturing na nilang bahagi ang resettlement kung kaya't nabibigyan din ng mga ito ng pantay na serbisyong medikal. Nagdagang detalye si Rainiel Pawid. Rainiel, gaano karaming residente dito sa Bulaan Resettlement ang mababakunahan kontra COVID mula sa siyudad San Fernando? Hindi ko lang tama ka dyan, no, sa nabanggit mo na 300 na yung unang nabakunahan.
at may karagdagan pa yan na higit 700 kasi target nga nila na mabakunahan yung 1,000 muna na bahagi nga ni citizen natin kababayan. At doon sa nabanggit mo na 300 na unang nabakunahan, 80% doon ay legal or rehistrado talaga doon sa Bacolor, Pampanga. And to give our viewers yung tamang context, sila po yung mga residente talaga ng Bacolor na noong nalahar ay inilipat nga dito sa Bulacan Resettlement, dito sa City of San Fernando. Sa ganitong pamamaraan, wala naman pong anomalya or anumang na pagtutol itong ilang mga residente ng City of San Fernando pagdating po doon sa number of vaccines kasi nga may alokasyon na po talaga itong mga naninirahan na ito sa resettlement kahit pa noong mga unang pagbibigay o rollout ng bakuna ay bukod pa po dito sa COVID-19 vaccine. Sila ay nakatatanggap nga ng pantay na medical treatment o lahat ng serbisyo ng syudad dahil tinuring na rin silang bahagi nga nitong City of San Fernando community. And Nicolette, sa nakuha nating datos, sa kasalukuyan merong 20,000 na naninirahan ngayon doon sa Bulacan Resettlement at katulad nung sa portion ng vaccine, 80% o malaking porsyento rito ay mga rehistradong botante pa rin doon nga sa bayan ng Bacolor. Nicolette. Siyempre, enjoy ka dahil na may protection ka sa ano mo. Kung gusto ko daw magpabakuna, sabi ko, As of May 17, 2021, naka 329 senior po kami. Bali yung slot per barangay po ng San Fernando, 15, tapos naging 26, tapos naging 30. Una po, syempre, nung 15, ang ginagawa ko po kasi, kunwari sa isang barangay, kulang po sila ng senior, yung mga ayaw. Humingi po ako sa ibang barangay. Para nagkakaroon ako, kunwari 15 yung sa akin, hingi ako ng 3, magiging 18 siya. Kasi yung sa Bulacan Resettlement po, marami po talaga yung willing. Ngayon po, no, as of now, marami po yung willing na magpa-inject. Meron naman po kasi akong guide sa mga kapitan. At saka po, naka-master list naman po sila. Maraming salamat, Rainiel Pawid, nagulat. Sa ibang balita, 4 na bagong military facilities ang itinayo sa Fort Magsaysay sa Palayan City, Nueva Ecija. Ito ay bahagi ng 273 million peso package para sa DPWH DND Convergence Program na tatag ng infrastruktura para sa kapayapaan at seguridad o TICAS program. Si Riel Pawid ang may ulat. Pinangunahan ng Department of National Defense at Department of Public Works and Highways ang inaugurasyon ng mga bagong military facilities sa Fort Magsaysay sa Palayan City, Nueva Ecija nitong May 21. Ito'y kabilang sa tatag ng infrastruktura para sa kapayapaan at seguridad o TICAS program. Ang Fort Magsaysay na siyang base ng 7 Infantry Division ay ang pinakamalaking military camp sa bansa. Dito ibinuhos ang 273 million peso infrastructure program upang palakasin at ayusin ang 40,000 hektar na kampo militar. Bahagi ng mga bagong military facility ay ang headquarters ng 7th ID na mayroong Tactical Operations Center, 2 barracks para sa mga enlisted personnel ng Special Forces Regiment, 4-story transient facility para sa Light Reaction Regiment at 2-story administration building. Naglaan din ng DPWH ng 85 million pesos para sa pagpapasaayos ng 7.2 kilometer road nets patungo sa Molave Complex. Ayon sa pahayag ni Defense Secretary Delfin Lorenzana, ang pagbibigay ng maayos na pasilidad sa militar ay marapat lamang tumbasan ng maayos na serbisyo para sa taong bayan. Base naman sa project list ng DPWH, nakaposisyon na ang iba pang programa para sa 7th ID's facilities. Nakapaloob sa development plan ang pagtatayo ng grandstand, apartment, office quarters para sa Army Artillery Regiment, multipurpose facility at karagdagang barracks. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, paglalagay ng caution tape sa tapat ng bahay ng COVID-19 patient, hindi raw bawal ayon sa DOH. At so to speak, kinilala bilang most development-oriented talk and discussion program ng UP Gandingan 2021.
Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nahunang balita. Hindi umano labag sa batas ang paglalagay ng caution tape sa tapat ng bahay ng isang COVID-19 patient, lalo na kung hindi pa natatapos ang disinfection ng barangay. Ito ang naging paglilinaw ng Department of Health Region 3. Nitong weekend, idinulog ng isang netizen sa CLTV News ang kahalintulad na pangyayari na tila isang uri ng diskriminasyon. Live report si Paolo G. Santos. Paolo. Nicolet, naging palitan nga ng usapin ng mga netizen itong larawan na kumalat na may barricade tape, na may caution at naisapubliko ito noong May 20 sa isang post ng isang netizen sa social media na ang kanyang pagkadismaya, Nicolet, ay di umano'y may diskriminasyon yung nasa lokal na pamahalaan dahil na rin dito sa isa niyang kaanak na nagpositibo sa COVID-19 dito sa area ng Barangay Salapungan, Candaba, Pampanga. Gamit ang hashtag Daig Pampumatay, hashtag Soko Kayo, hashtag Diskriminasyon, madaling nakuha ng atensyon ng netizen itong alkalde ng Candaba na si Mayor Rene Maglangke. Dito gumanti rin ng sagot, Nicolet, ang alkalde sa kanyang FB page na Ing Malugod. Sagot niya, walang irregularidad sa kanilang naging hakbang sa pagkordon sa lugar at ito'y kinikilala umano ng DILG at ng DOH. Sinikap ng CLTV News team na tawagan muli itong netizen na nagpakilalang kaanak nga ng nagpositibo sa COVID-19 sa Candaba, ngunit tumanggi na itong magbigay ng panayam. Sa panayam naman natin kay Candaba Mayor Rene Maglangke, sagot niya, wala silang nalalabag sa karapatang pantao at issue ng diskriminasyon sa pamilya ng nagpositibo dahil bago pa umano bigay tip na caution ang lugar ay humingi siya. Mayor, may basbas din umano ng DILG ang paglalagay ng barricade caution tape. Sinasabi rin ni Maglangke na sa mga panahon din na yon hindi pa nakukuha o nakakuha ng slot sa isolation facility ng probinsya ang pamilyang apektado. Kaya totoong hinigpitan nila ang komunidad kung nasaan ang tinutuluyan ng kanilang kabarangay at ipinatupad nga yung granular lockdown. Idinulog naman ng news team kay DOH Central Luzon na Director Corazon Flores at punto ng direktor, may kapangyarihan umano ang lokal na pamahalaan na tiyakin na naipatutupad ang granular lockdown. At ito rin ang pinupunto ng DILG, yung clear guidelines daw dito, Nicolet, sa usapin ng pagbabantay ng mga na-infect na COVID-19 sa komunidad ay kailangang matiyak ng LGU na maipatupad nga itong home quarantine at house isolation. Nicolet. Salamat, Paolo G. Santos. Nag-ulat. Mga karehiyon, muli na namang tumanggap ng parangalang Most Awarded TV program ng CLTV, ang So to Speak na pinangungunahan ni Binibining Sonia P. Soto. Nitong Sabado, kinilala ang nasabing programa bilang Most Development-Oriented Talk and Discussion Program ng University of the Philippines Los Baños Gandingan Awards 2021. Narito report. Tumunog na ang gandingan para sa bayan. Para sa Most Development-Oriented Talk or Discussion Program, ang pinili ni na Scott Iska ay ang So to Speak COVID-19, Bigat ng Laban, Pasa ng Kababaihan ng CLTV 36. Muli na namang nakakuha ng pagkilala ang premyadong current affairs talk show ng CLTV, ang So to Speak nitong nakaraang Sabado, May 22. Tinanghal na Most Development Talk and Discussion Program, ang episode itong pinamagatang COVID-19, Bigat ng Laban, Pasa ng Kababaihan kung saan tinalakay ang mahalagang papel ng mga babae sa bahay at komunidad lalo na ngayong pandemya. Nangibabaw ang So to Speak maging sa mga programa ng mga malalaking national networks gaya ng The Source, News.ph at The Exchange ng CNN Philippines at Mars ng GMA-GTV. At nais naming pasalamatan ang mga bumubuo ng UPLB Gandingan sa karangalang iginawat ninyo sa aming programang So to Speak. Ang karangalang ito ay alay ko rin sa kapwa namin nominado at higit sa lahat, nais ko rin gamitin ang pagkakataong ito upang ipahayag ang taos-pusong pasasalamat
at pagpapahalaga sa lahat ng mga women health workers at mga kababaihan sa mga komunidad. Taong 2008, kinilala si So to Speak host Sonia P. Soto bilang Best Public Affairs Program host ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas sa KBP Golden Dove Awards. 2015, 2016 at 2018 naman nang masungkit ng So to Speak ang Best Public Affairs Program na mula sa nasabing award-giving body. Taong 2017, ginawaran na rin ng UP Gandingan ang So to Speak ng Special Citation for the Most Development-Oriented Talk Show at si Binibining Sonia Soto bilang Best Public Affairs Host noong 2020. Samantala, tinanghal din bilang finalist ang dating Kapampangan News Program ng CLTV na Balitang Balen para sa Most Development-Oriented News Story category. Makakaasa kayo ng CLTV 36 ay patuloy na magiging tulay upang maiparinig ang saloobin ng taong bayan, lalo na yung mga walang boses sa ating lipunan. JM De Jesus, CLTV News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagan pang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages at CLTV36Official, at CLTV36News, at CLTV36. Kung nais nyo namang balikan mga programa ng CLTV, maaari niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36Official sa aming website, www.cltv36.tv. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Nicolette Henson Quezon. Maraming salamat at magandang gabi.